Ito na naman. Iniwanan ng ligaya. Sinungaling ko pala. Natawa na lang si Sabi ko. Oh. Tayo ay magsitin. Ha? Ito. Kaya naman wala na. Ibig wala na. Ba't binubutasan ni Kuya Bobby yung ano, padaanan ng PVC? Amat-amat. Dapat ka disinsil gayon. Yeah. Ano? Sa labas mong bisa. Kasi Boy, sa labas para bilo ka. Kaya okay. Doon, yung lababo. Na yung lababo. Lababo, labo-labo, labubo. Di ko kaya wala sa isang gabi. Di mapakali ating nakaraan. Ano yung muli? Ba't hindi lubos maisip? Bakit nasa ano tayo ngayon? Nagkulang ka sa'yo. Di mo bago ito na bago. Nabili dyan sa hero yan. So, magmamarka siya. Okay, pinagtakan niya muna yung putasan niya. Nagbagamit siya dito ng marina. Okay. So, ito yung pangbutas niya. Okay, nilinisan
Ayan. Natin dito. So, lalagay ko ito. Ang dito. Sa alipasok natin. So, nilagay. So, lalagay ko siya ng plywood. Nipis. Para hindi na mag-press. Dapat kabilang kapulo. Sabi yan, dapat sabi na rin. Ganda ng galing, para patarong-tarong. Pwede pwede. Kali. Naubos na sa Diyos ang pera, pera na sinasamba. Pera nga di ba? Bakit ang pera'y may mukha, pero ang mukha'y walang pera? Wang tao nga naman, wang pera nga naman, wang tao nga na may mukhang pera. Hos. Na-install na natin. Tapos papagapangin papunta doon. Yan sa binubutasan ni Kuya Bobby. Mula sa isang tabi, di mapagaling aking nakaraan. Lumuni-muni, di lubos isip. Saan na yung tanda?
Pag-ibig ko sa'yo. Alay. Dating ko. Dating ko na ako. Low. Di ba tayo mga mga take yan? Kamuan. Kung sumura. Di ba't sabi mo yung ba? Here we go! Isang taon na ako. Ayan mga bro. Medyo mag-iinit ito sa hagi. Nandito na natin. Baka hagisan pa rin mo yung lagat. Tol. Ako na. Na, baka pa na yun. Hindi pa raw ba nila? Ayun. Pangalan. Kasapala. Ayun o. Sige na sa kong eh.
Mahal. Stay, Kuya Bobby. Makalusot na? Oy, amoy! Sino ba? Tatapalan mo yan. Dahil mahal kita at di napansin ang damdamin ko. Oh. Igarulin nyo! Pahinga ng isa. Sige mo. Garo daig na. Iniwanan ng ligaya. Iniwanan ng liwanag. Sabihin mo, baby. Piling ko, sana'y huwag magbago. Sasalpak dito. Bagatcho. Salpak dito ah. Sa taas. Ito dito mismo sa lababo. Oh, lalagay ko pa dyan. Pababa. Ganyan. Lalagay ko. Mga simple. Tutok. Ano ba siguro? Tutok. Singko. Assembly. Symbol. Sabi mo, hindi mo mahal. Kailanman ako, hindi mo itiwanan. Bago, kung sakaling man, meron kang iba. Puso ko ito'y laging maghihintay. Makakayanan, mauday ka, mawalan ka, ay isang sagip. Woo! Dito! Ang hirap! Ang hirap ba? Ang lang yun ko! Hindi kong kakalimutan ha! Hindi ka makakalimutan nila. Ang hirap ba? Wala nang baka. Hindi na niligaya sila kapag wala ka na. Lagi pa nga.
Di ko sukat. Akala. Ay, babaw pa yan. Ha? Babaw pa natin, hukayin yan. Ito. Okay pa? Hukayin natin yung kalma. Dapat nakabaon siya. Oo. Ah. Hindi nito yung pitlo-pluring yan Oo nga. natin. Hindi nito pa yan. Yung bisin mo. Ito. Yan. Dapat mawala siya. Nakalubog. Kahit kalahati lang. Okay. Alam na Kuya Bobby. Pagitid. Labot na may hukayin kasi yung tulong yan. Bago pa yun. Di saka yung... Sali. Babaw na. Kapatid ni Kato na rin. Yung tago. Oo, yan. Igilit ko lang. Oo. Okay nga. Oo. Dito lang, dapat dito. Dapat dito. Ay, ito. Yan lang. Tan. Tiganta. Oh. Got. Ano pinto dito? Ano? Mga bakat na lumipas sinta. Sadik pa nga niyan. Amo sadi pa. Testing. Amo sadi pa lang. Ito sadi. Lakas Sige. na pa lang. Balitan mo. Ah, pain sadi. Yung. Tambunan na rin. Iba nga. Kabangasan naman. Makakumpleto na ba? Amutay! Amo tayo. Nagpapasok. Nagtatagak! May balas po sa gusto ko tayo pawag pala. At kung ikaw ay wala na. Buang tupa.
Bawi, ayos ka lang dyan. Ayos lang. Ayos na, ayos. Okay? Okay sa all right? May mo. Sabi ka, bumili ka ng kakao. May swimming pool kami sa doon. Di pa tapos. Swimming pool. Dali, dali. Dali. Antay pa ba? Okay, tawanon pa na sagati ko dito na po. Gila ya, kahit panto. Ako siya nagdalo. Pakwan pa lang ako. Pakwan. Ito, nabuwak. Around ko yung nutrition mo. Nutrition man.
Pinapos. Ay. Yeah. Kapag nagkagulo ka dito ka. Nag-inom naman ka rin. Obo? May tama talaga. Mga kanta. Hindi sobra? Tanggalin mo muna isang gulo. Hindi lang sa cellphone. Kaya nga, unahin mo yung gulo. Kaya tanggalin mo yun dyan. Sa na yan. Palabas. Hindi, pinin ito. Yan. Yan. Pasigit na ba? Masikip na. Kahit nga din inilipix eh. Pagka ganyan, sa labas na mga galing. Dito mo sa labas kami. Dito mo sa labas kami. Ayan. Dapat mo sa sayo.
Binawasan mo ba yun? Ito na naman. Hmm. Hmm? So, di bali buwasan mo itong taas. Buwan. Oh. Ikat mo yan pagka... Barikaw. Dito kasi oh. Buwasan mo kayo. Putol tayo. Bawas. Tip. Bigyan mo oil. Tumbo lang. Diba? Nauna ka palag-palag yan dyan. Hmm. Okay na? Okay na. Bawal sa... Bawal sa... Neltex na. Pwede tayo ng Neltex. Pera mo lang mga dutunan sa labas. Oo. Auto. Bango to na. Solve. Ah. Sanga ng amoy. Kaya na-solvent eh. Ah, solve talaga. Solvent. Woo! Ano, tapos na natin mga ano, magkabit yung mga PVC dyan sa, sa lababo. Ayan. Okay na. Kaya siyempre salamat kay Kagatcho. Binigay sa atin yung vlog. Kaya may content tayo. May lababo na. Bahay ni Ate Gidang.
Amo na. Amo na kaya, Bobby. Oh. Okay. Hindi na mahirapan magugas, di na lalabas. Ayan, tapos na nga tayo. At ayun, siyempre, maraming salamat sa mga sponsor na sponsor nitong babahay na to. Lahat Budang. Thank you po sa inyo. Siyempre sa mga viewers natin, mga solid, mga nanonood at di nag-skip ng patalastas. Sa mga silent viewers, thank you po sa inyo lahat. Ayan po. Bye-bye.